baka namang hula. Laro natin magkasamang tatanda. Buti ka lang, meron lagi na nagtatanggol sa wala
Kamusta na kayo? Handa na ba kayong lumipad ng sabay-sabay? Gusto ko munang siguraduhin dinig tayo dyan sa likod. Kung kami ay naririnig niyo sa likod, yung mga nasa likod, pwede ba kayong mag-ingay? Yung sa likod lang ha, dito sa bandang kanan ko, pwede ba kayong mag-ingay? Nice, nice. Dinig tayo dyan? Alright. Dito sa likod, yung nasa kaliwang banda, pwede ba kayong mag-ingay kung naririnig niyo ako? Kikita ko kayo rito. Yung mga dito sa kaliwa. Malinaw, malinaw dyan. Yung mga nasa kanan. Okay, good. Eh, yung mga nasa gitna. Sabay-sabay! Mamaya, lilipad tayo. Tatanong tayo lahat ng sabay-sabay. Pwede
Kamusta na kayo lahat? Tubig? Tugtog naman tayo ng mga... Ano bang hinihintay niyong song? Ano yun? Ha? Okay. Unahin na natin yon. Para masakit na agad, ganun. Eh, paano yung ibang songs yung ginagamit nyo pag finiflex nyo yung mga... Ha? Kayo eh, nakikita ko yung mga post nyo eh. Sweet nyo ha. Mamaya tutugtugin din natin yon. Dahil ginagamit nyo siya pang flex ng inyong mga... Ano ba? Mga universe niya, mga balisong niya. Pero may nauna mag-request sa inyo, gusto niya agad yung masakit. Bakit ganun? Ah, sige. Anong oras na ba? Anong oras na? Na-relapse na ba? Hindi pa? Simulan natin. Magsinungaling ka please, di ko matitiis ang mundong ito kung di kita kasama. Pwede bang maawa ka sa'kin? Huwag mo naman diretsahin patalim na alam kong parating. Huwag mong aminin ang katotohanan. Hindi ko kagayanin na ayokong masaktan. Kung pag-ibig sa'kin ang mamamaalam, huwag mong aminin, huwag mong aminin. Huwag mong aminin, huwag mong aminin.
my skies. You were the days and my nights, baby. You're everything. You are the reason I smile. You put the worth in my wallet, baby. You're everything I wanted.
Kaya pa ba? May powers pa kayo? Kaya ko pa ba? Pwede ba natin ilawan yung buong audience? Gusto ko lang sila makita. Hanggang sa likod, hindi nakita masyado. Ayun, oh. Pwede bang nasaan yung phone ko? Pwede bang magpa-pic yung ipopost natin? Tara. Samahan niyo ka, guys. Just kaya ba yung ilaw sa stage hindi blue? Pareho lang sa kanila. Kung warm sila, warm din. Pero kung hindi, okay lang. Picture tayo? Okay, saan? Patingin. Tingin guys, yung smile. Isa muna kayo lang. Well, do. 1, 2, 3, smile! Ayan. Tapos isang kasama kami. Okay lang? Kaya mo. Okay, anong nagsisigaw natin? Kung anong wish nyo. Jowa, pera, bahala na kayo. Tapos, taas nyo lang yung kamay. Okay? 1, 2, 3, sigaw! Anong sinigaw nyo? Okay, one safety. Ibang wish naman. 1, 2, yung second wish. 1, 2, 3, go! Yung second wish pa kayo, ha? Thank you. Tingin. Okay. Picture natin kayo sakaling hindi kayo nakuha dun kanina. Yan, okay. Ay. Selfie. Sa kabila. Hindi sila kasali doon kanina eh. So, kapag nakabali guys ha. Huwag kami dito. O game, kaya nyo pa bang gumalaw? May energy pa ba kayo? Pwede ba tayong sumayaw? Sabay-sabay? Kung kaya lang, yung mga nasa gilid dun sa likod, okay lang kayo dyan? Hello po? Ready? Sayo tayo. 1, 2, 3, come on! Oh! Sabay-sabay, come on! Side to side lang yan, wala pa nga yung advance level. Pwede nyo. Pwede nyo rin. Pwede nyo. Gusto nyo. Sing it. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Sing. Oh, oh, oh. Come on. Oh, oh, oh. Sayo, sayo. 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 Di naman natin inasahan, di naman natin hinintahan. Bigla na lang tayo tinamaan na walang kamalay-malay. Yeah! Tila pag natinip ang bawat eksena.
Taraas na. Yun. Tell me something when the rain falls on my face. How do you quickly replace it with a golden summer smile? Tell me something when I'm feeling tired and afraid. How do you know just what to say to make everything alright? Sing with me. I don't think that you even realize the joy you make me feel when I'm inside your universe. You hold me like I'm the one who's precious. I hate to break it to you, but it's just the other way around. You can think you're stars all you want. I'll always be the lucky one. Tell me something when I'm about to lose control. How do you patiently hold my hand and gently calm me down? Tell me something when you sing and when you laugh. But do I always photograph my like way above the clouds? I don't think that you even realize the joy to make me feel when I'm inside your universe. You hold me like I'm the one who's precious. I hate to break it to you, but it's just the other way around. You can think you're stars all you want. I'll always be the lucky one. Oh, kung may mga laog sa aga, ulian na. Tara pa. Mapagod na ako, guys. Kaya pa ba natin? May energy pa kayo? Tugtog tayo mga request kahit kalahati lang. Ano gusto nyo?
Ano? Pag tinugtog kayo, uwian na. Oh, muna yan. Ano muna? Whoa, whoa, whoa. Ituring ang iyong sarili, tagahawi ng ulan sa kalangitan kulay dilim. Kampanang yaganig sa bawat nilalang, magigising ang lupang kulang sa dilim. Ikaw ang magsasabi, kaya ko. Tulad ng isang tanglaw sa gitna ng bagyo, sigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag. Liwanag sa dilim. Harapin mo, magiting ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag sa sumagat sa gabi sa bawat minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Hinahanap-hanap kita. Sa isip at panaginip, bawat pagpihit ng tadhana. Hinahanap-hanap kita.
Ace, the one and only Ana Dex. On guitar, on keyboards and vocals. You know him from Never the Strangers, the one and only Mr. Ace Libre. Ako po si Rico Blanco. Nagpapasalamat po sa inyong lahat. Sobrang nag-enjoy po kami ngayong gabi. Sana kayo rin. On behalf of all the artists na nag-perform tonight, pati kahapon, and bukas, advance thank you na rin. Salamat po sa inyong lahat. Palakpakan niyo naman ang sarili niyo. Kaya niyo pa? Ditong umagala, pagkalambing-lambing. Ditong umagala, pagkagaling-galing. Pagkaganda-ganda, kami-kami na naman. Pagkasaya-saya. One last song for a lovely, lovely, lovely audience. It's such a treat to do what I do. I can't say it enough. Every night when I do this, my heart just overflows with so much thankfulness. I'm so thankful that you guys are always there. You guys have been there all these years. Through my ups and downs, sinamahan niyo ako. Thank you. And I will never be tired of being thankful for all of you. I love you all so much. One last song for all of you. Para sa inyo lahat.
Pwede ko ba kayong makita? Pwede ba tayo magpailaw para makita ko rin yung mga nasa likod? Hindi, sila na lang. Flashlights out. I wanna see everyone at the back. All the way dun sa dulo. Ayan, I can see you now. One last song. This song is called You'll Be Safe Here. Just why we're here. Could it be fater in those circumstances? At the right place at the right time, two roads intertwine. And if the universe goes